Tira lang, tira. Ano? Kapakipangarap lang eh. Ako, Joel. Joel, kapakipangarap lang. Masculine niya pa eh. Umasin niya pa eh. Hindi, mapreso ko kanya. Bato-batuhin ka eh. Mapreso ko kanya. Kaya ng tao na yung mga batak yun. Pero mag-diet ka naman eh. Ang dahil mo, boy. Bawal mo, ano yung pangalan ka eh. Bawal may sali. Pwede, may sali. Sali, pabukol ko. Iyang pa yun. Buwag, kinulitin. Kaya ko yung mga ito. Nakasawa ko. Sige. Tapos saging na eh. Masaba. Ang tordo o... Halina mo na tordo. Ang tsaka po ko kayo. Tapos kami yun, baga ano eh. Ako malito. Kasi kailangan ng protein eh. Bawal kaya, hito eh. Bawal ng hito. Ito nga sa alang kaliskis, bawal kaya. Talapya. Oo. Nalingin mo ka na talapya. Hotdog, lahat ng mga preservative foods, bawal sa kanya. Pati mga sardinas, bawal sa kanya. Nanyaman. Oo, tiyakan na. Tiyakan na. Sabi niya. Yan, kanya na lang ako. Pupunta mo. Ay, kung di mga video mo, kaya mag-relax mo. Pupunta mo pa kayo. Yan ka, mag-relax. Pagawin mo mga ito. Yan, ito tayo sa, again, ito tayo sa pagkasan. Kanina na ito yung result. Joel, ano? Joel. Double nga ako, no? Bakop. 54 years old. Ano po ito? Batasan po. Ali, kain na yun ko. Bagdari na yun, bari suklay na yun. Suklay nini. Wah, sa ini kaya kalipa mo kayo ni batasan sapa. Susuklay nini. Bagdari simbahan ni. Suklay. Purok City. Barangay Suklay. Purok City. Purok City. Hindi tayo batasan na. Bodo pa. Bagdari. Nasa lang tayo. Suklay na. So hindi natin pwede ko na mag-get ito lahat. Kasi ano na tayo. Calming of muscle ang pakalawa. Kasi maging gamay mo kasi milahan din. Tatao yung pamagpin na. Allergic siya po. Lumina mo. Okay na. Oo. Wala na nanan na eh. May tarang ka mo. Hindi okay na. Mare. Ay, isa pa rin. Isang leg orso na. Ay, di. May straight lasting niya. Wow, sino ba? Hindi pa kaya. Si Boy. Yan. Perfect kita ko. Ang gawa ni gawin na sumininula. Mga nasi. Yan. Yan. Yung ulam ta pa naman ken. Yung momento ng nasi. Ang ulam la. Babi. Ano? Tilapia. Mahal na pa. Narita minom. Siyempre, pang minom ka. Mamulutan ka, di ba? Wow. Kung ilan mga pangalan. Makakata? Ilay ako, linaw ngayon. Babawa na ang bisto. Dati, likas yung ipangingitan talaga, manibayo yun. Kaya kasi mitidad na. Kaya nakalupay tanga ng anak ko. Wow, mas. At ka kasi antibodies eh. Problema, may na yung katawan ng walang sinubya cholesterol. Wow. Yan, mahilig ka, Bobby. Eh, kanagalan sa bata pa, mahilig yan. Favorite na yung sa Favorite na, bata ba? Ang kanya pa naman nasi ng karakal. Ayos ka mo. Mayaman. Yan. Ito nang diniliwa ka timpla eh. Ngayon, ihulong mo, kalabog mo na timpla. O, ilutay niya. Yan na pita pa. Kasa pakipangat lang ako eh. Ito na kailangan ko rin hindi gagalaw niya. Manual yung kailangan niya. Ang buong kaya po. Program to kasi. Kasi, Mga pwede niya mag-session ba talaga? 3 times siya 3 times a week. 3 times. 3 times a week. Kasi sa Salesian yan eh, 2 times. Pabawas pa. Bawas. Nanong prepare jo ba? Ikaw, inanong ka. Hindi kayo, pumunado ka maluwag. Lalo pumulawag ka ng oras kasi Basta, siyempre kayo rin itin dyan. kasi itong biyahe. Oo. Diyayo eh, Diyayo ito papanta ka.
Doon tayo kita masalas yung schedule na yun. Wah. Wala ka mo number. Tsaka ito palang black ay kaya mo. Account, balon na yun. Buwa yun eh. Ibay mo yun eh. Ibay mo po ito. Ibay mo yung dua. Nalagay mo? Nelson. Ako buso eh. Nelson. O si Nelson. Yan. Yung ang kapatid. Kapo, setup. Yan. Sino setup mo? Shout out kay sa ating therapy. O ikaw. Asawa mo ba lang ito? Cindy. Yan si Diloper. Pwede si Si Bako. Hindi. Asa manak nyo? Kung rin ka ako. Yang watapin nga siya kay ako, mumulangan nila lagi yan eh. Kakanuli pa kasi na. Bago lang ito. May tao ko timanan, nawas na kayo. Dapat pa inamanan pa ako. Hindi, relax lang natin. Okay ako na ako yan. Oo, kaya mo. Ito na yung pamiglan. Ulit yung alaya mo stretching. Ang tawag dyan, calming. Hindi mo kasi nagpapalma ka na pa. Pero kailangan po kayo ng kuya. Ito ba kasi? Ating mga makatipid ka mo, laro. Ating, Natik. saling ka na eh. Mix na niya mo. Okay. Mga ating makabi eh. Ali, magpalatik na ka mong isip. Oo, ito. Mas kaya ito. Mas makatipid ka mo na eh. Kasi dito ang mga nalala eh. Ali kami po. Ang pong madugol mo kanina eh. Oo. Mix na. Pero, Kaya mo kanyan. hindi yata may tira. Daramdaman mo yan kanyan. Manyaman niya. Hindi na ako makapakipag. Pakilata na yung tirahan kasi mangal lang po yan. Pero pati may sigang yan. Bigla ka niyan eh. Hindi sige itong big. May mga text na ako. Nalo ko soft drinks pa natin? Oh, ito ba kami bakali? Sino mo tinapin ka? Sino tinapin? Lain naman kayo. Puro pa abot sa akin. Ay, si boss. Boss na boss. Hindi ba kamarin? Hindi Ba't yung may nakay boss? Hospital? Wala siyang... Alwala na pa? So, ating program ngayon is calming of muscle muna tayo. So, kasi kakalabas ng hospital eh. So, hindi na ito pag-mistaking to. Sama tayo, Jmar. Journey. Ayaw mo. Ayaw mo gabi mo. Sama mo ko. Ha? Sama mo ko na, ma'am. Tama. No. Ano ba yun? Di ba lotion ka? Wala. Sige, wala. Wala. Kapatin. Kilupan. Sige, kilupan. Mabilis to kasi nakakalakad na siya eh. Ha? Mabilis ka magbalik ako. Relax ka pa rin. Kailangan mo siguro mga polisyesyon kaya kang ganyan. Ne? Sali sila ka rin. Melito. Kung namin melito kasi. Ayos na ka pa rin. Ayos na ka. Ano na nervyos? Sakbal mo. Sige. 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 Smith. Ano? Ako rin. Na? Sekarang pa rin eh. Kailangan mo. Kailangan. Okay na pa. Yes ka na.
Wala mo. Kaya ka pa din mag-gapin na rin eh. Ato pa. Yan eh. Kasi may hari ka nag-therapy. Maglolo kang chicks na eh. Ganito, mag-asawa na ka. Kaya ang nisto, kulang asawa eh. May kasama pas. What? Siyempre. Oh. Umugi ka. Ito naman. Kaya ka kumpanya, compound. Agaya mo. Bagala ba yan? Huwag na bagya. Tulak ka. Pwede. Siyempre ito na yung kaya niya eh. Siyempre na yung MW ko tutuwin. Mabilis yun. Please. May agapan niya kasi buti namin dahil kahit ang may tutomba. May pogi na eh. Nabare. May pogi na no? Nabare. Ayan, kaya mo. Yung kanina. Baba rin. Wow, yan. Sige mo. Yan may apat niya sa amin. Asawa ko pa. Magsidi pa. Ayan ko. Patay ka ba pala na nagkira? Nandiyan ko ako nito. Kasama mo. Ha? Yan, gawa. Gawa ka ha? Ah. Lala. Ha? Sakit ha? Sabi ko. Sabi ko daw. Sorry. So, lumakas na po lumakas na, ganyan mo ka. Tutukan mo ka, lumakas na. Oh. Ano na, putla. Ay ka mo, ay. Ay ka mo na. So, di sa first therapy. Kapayan, Ayan. baklan. Suklayin pala ito. Suklayin. Ay, pwede mo basahin naman. Pwede yan. Okay, magagawa yan kuya. After 2 hours. Mali po tanong. Pwede lang mali mo, pwede mo tayo. Pwede ba? Mali na ba? Kasi may kahit ka. Pwede ba, pare? Masyado Wala, pansin na yung sarili mo game. Oo, hindi ka pa. Tinimpla ka pa kanya pare. Kumatakan pa ka siguro, tutukin eh. Baka niya, makalulis, balikan makalulis ka na. Ano gawin? Sabado. Sakto. 7 na nga magkipunta ka kayo, ang damay yun. Kasi tipigas, mabalakat siya. Malan oras. Masamunta kami, eh. Okay, sige. Masamunta kami. Kasi, malugtuan. Malugtuan. Oo, ano ba? Walang problema. Pati almusal. Mag-almusal. Kasi nalong oras yung kain, ito. Ah. Yeah. So, umpisa ko muna sa Dorsey ha. Dorsey flexion ha. Bilang ha. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dorsey. Planta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Simula tapat ng pulo pa na eh. Tsaka na karagdagan. Sige nyo. Reversion. Palabas. Masok. Reversion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Split. Gusto ka niya eh. 2, 3, Pakalim mo yan na kuha mo yung tamang bilo mo kasi ng malan. Eh? 8. Ng malan, malan natin. Hindi mo na malan. Pinisigan din. Dorsey. Pero sa talaga dyan mo. 1, 2, 3, 4, 5. Ito kasi nguyat eh. Parang mahal dyan. Kasi gusto ko siya ating salita. Ating pamagalo. Ating memory. So yung memory na yung salita na hindi ko lang. Pamagalo mo. Yan. Simula tapat nga pulo. Tapos 15. Tapos 20. Dahil maging dinalan. Bumulay na ka kanya. Wow, kasi ka. Wala maging basket ka na, di ba? Wala, yung basketball ka yun. Magsimula yung basketball yung matasan? Oo, kasi ka. Next start na?
Nag-start na yun ng... Doon, hindi ko kanya, hinabas. Hindi na ako nabila ito nila. Wala na yan kasi mahilig ang sports na niya, nila. Ay, bawa mo. Ito na. Ano ba ng bata mo na? Balik na tuwid ka na. Push! Up! Ay, pares. 1, 2, 2. Ayos mo, pre? Ayos ka, pre? Ba't ka-special yung mga masaya? Pare, makip mo ba? Hindi pare na eh. Twist na. Dalawa na konti. Twist na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya bigyan mo. Dua. Pas. 1, hit. 2, kakali. 1, 2, dulot. Verse. Tiyak na. Tapos. Yan. Push. Tingnan. Verse. Tingnan. Asya, bayang ka. So, ito po yung aming first therapy. Okay ba doon? Okay daw. Sige. Ako na.